guys! So ngayon magluluto po ako ng ating paboritong ginataang kalbasa with shrimp. So yun yung gagawin natin mga loves. So magprito tayo. Meron tayo ditong isang lata ng coconut milk. At meron tayo ditong tomato, ginger, at saka atsal, at saka onion. And meron tayo ditong shrimp. And meron tayo ditong galing sa garden na lemongrass at saka galing sa garden na string beans, kalbasa. At meron tayo ditong galing sa freezer na malunggay, no? Cold. So yun na guys, ito yung lulutuin natin kay Mister. Naluto ko na to ito noon without string beans. Iba yung string beans na gamit ko, pero ito siya is talagang sitaw natin, no? So yun, so kailangan ko lang lutuin ang ating mga love. So, ito na. Ilutuin ko muna to. And then, ito yung ipakain ko kay Mister. At meron tayo ditong chicken na para sa ating alagang aso, no? So, i-off na natin. Hey! Init! So, sino ko. So, ito na. I-ano natin ang ating... Kapag magluluto ako, hindi ako maglagay ng, onion. Onion ba yun? Garlic pala. Mga ganito, hindi garlic. So, ang una kong ilagay is itong mga sangkap muna, no? I-ano muna natin yan mga loves. Si Tammy, nagdala ng mga gulay sa kapitbahay. Dalawang kapitbahay namin. Sabi ko, dalhin mo to doon sa kabila. Dinala niya mga loves. Kasi ang daming gulay. At sila lang yung malapit. So, mabait yung mga kapitbahay namin. So, kaya doon ko, binigay ko sa kanila yung So, ngayon, ilagay na natin ang ating onion. After ginger, no? So, yun, onion. At alam nyo ba na yung kapitbahay namin, hindi niya alam paano lulutuin yung string beans, yung ating sitaw. Sabi pa niya, tinanong niya si Tammy, paano ito lulutuin? Sabi pa niya, paano daw yung lutuin na iba man yun yung string beans nila dito, no? Sabi pa ni Tammy, I think para lang yan sa atin dito. So sabi ko, iba pa naman yan. Kailangan talagang lutuin. Gusto ko sana sila bigyan ng ito ba. Pero let's say kung marami-rami ito, ipatikim natin sa kanila ng lutong Pilipino. Kasi for sure, hindi pa nila natikman yung lutong Pilipino. So let's see kung anong ganap mamaya. Kung hindi ako mahihiya. No? So yan. So yun mga loves, ito na. And then ilagay natin yung, ito. Hala. Mamaya naman yan sana. Yung bell pepper ba? Pero okay na. Wala naman akong pero kung paano magluto yung bell pepper ba pag sabaw, mamaya naman yan pag Pero okay lang yan. Mabango kasi kapag merong bell pepper mga loves. So yan, i-brown muna natin yan, no? And then i-open natin ito. Let's see. Hinintay ko si Tammy kasi andun siya sa kabila ngayon. Sa kabilang bahay doon. So hinihintay ko siya kung anong mga Ito, hinihintay ko si Tammy kung anong sabi ng kapitbahay, no? Ang dami kong binigay na ginger. So, yan. Madali lang kasi ito lutuin mga loves. So, ang gagawin ko muna is, kailangan kong ilagay dito yung string beans. Kasi hugasan ko yung shrimp. May ice pa kasi ba? Ilagay na natin yung tomato, no? Yan. Yan, tignan ninyo mga love. Ang tagal ni Tammy. Makipag-chika pa talaga yan sa mga kapitbahay, guys. Pero okay lang yan. Chika-chika lang kayo dyan habang nagluluto ako. Pagkatapos nyan, ilagay natin yung gulay. Pero mamaya na. Gusto ko yung lutuin na. Ilagay na natin yung gulay, mga love. Ito na, yung gulay. Ito yung masarap talaga. Yung gulay. Ang saya-saya! Ang saya! Ang saya-saya! Masaya ako sa ganitong luto eh. Excited! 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 Alam nyo, kung magluto ako nito, ang ilalagay ng iba is yung parang, Ako naman, iba naman. Lagyan ko siya ng kaunting toyo po. Yun yung, ganito ako.
Konting toyo lang mga loves. Konti. Konti. No, konti. Kasi gata po ito, no? So, konting toyo lang. Para naman, ano siya. Yun. And then, ating imimix po. Imimix. Paminta. Gusto ko sana yung buong paminta. Kaso hindi ako na nakapag-transfer. Masarap itong maraming paminta. Lagyan natin ng kaunting asin. Ganito ako guys. Asin muna. Asin. So, kaiba-iba tayo eh. Paminsan, ganito yung luto ko. Paminsan, mag-iba. Depende yan sa utak. Depende sa utak ko talaga. So, ngayon, ilagay ko na yung ating gata. Yun yung ating gata. Ipakita ko nga sa inyo para makita niyo ba. Gata ni Inday Mirian mo diha. Gata. So, ngayon, yun na. So, ang gagawin ko is lagyan natin ito ng tubig. Kanya atong lagaon. Kulo-kuloon ba? Kulo-kulo na. Tubig. Yun. Ating ukay-ukayin. Ukay-ukayin natin, no? Ang aking gagawin is ito siya ipailalim. Ipailalim kasi yun yung lasa, no? Naalala ko tuloy sa Pilipinas noon sa bata pa kami ba. Marami namang mga ganyan ba pag bahay-bahay no may mga tanglad. So ano din na. Gingging. Magpunta ka doon sa kapitbahay. Manghingi ka ng tanglad kasi para sa lauoy, ano ba? So yun, ganyan. Masarap ito may bagoong. Pero hindi natin lagyan ng bagoong kasi meron tayong shrimp. So pabukalin ko lang po ito guys, lutuin and then ilagay natin yung shrimp mamaya, no? So, yan yung ganap. So, ganyan yung parents ko noon. Sa gingging, mga ka dito kuan. Tanglad man yan sa Bisaya. Iwan ko kung ano yan sa Tagalog. Yan, tanglad. And then, pwede din hingi ka ng asin kasi kulang ng asin at saka bitsin. Adoy, ginoo ko. Utang man yun guys kapag hingi. Utang yan o yun. Yung bayaran mo ba sa kapitbahay. Pabukali natin dyan o. Tabunan natin. Yan. Galing po ito sa dumpster diving natin mga loves sa Bed Bath & Beyond. Yan. And pagkatapos niyan, ilagay natin yung dahon. And what's happening? And? We're talking about the hummingbirds. We're talking about there's been some bears around. We're talking about the guy cleared out the property over there. Talk about the people from Alaska was selling their house. Oh, they sell it, right? No, it's still on the market. Oh, I told you they sell it. The one that from Alaska? Yeah. And? I said, maybe they figured, hey, market went up. They're gonna. So ngayon, itong American husband natin, no? Kailangan talaga pagkainin natin ng pagkain natin. Kakain naman siya ng guys, gulay na ginataang gulay natin. Pero yung shrimp dahil mayroong mga kailangan kong himayin. Kailangan kong himayin yung shrimp ni Mister kasi siya, parang hindi niya magustuhan. Look, naglinis ko na. So ito yung pagkain niya mga love. So kaya yon, no? Kailangan talaga nating himay-himay.